Yan, ito po ay mint. Tapos na ako sa parsley. Ngayon, ito po yung radish. Nandito pa po yung coriander. At saka yung rocka. Nagawa po tayo ng patos kasi may bisita kami. Yan. Maghihimay po tayo to yung mint. Yung iba, i-mix ko sa patus na salad. Yung iba po ay i-dry ko kasi wala na po akong dry mint dito. Ibibilad ko po ito saka ilagay natin sa kung maganda yung pagka bilad niya. Hindi na natin ilalagay sa oven, guys. Ayan, marami puro mga ito, guys, mga dahon-dahon. Dito po yung lemon. Yan, lemon po ito. Cauliflower po to, guys. Ang dami kong pinamili. Ayan. Ito yung radish niya. Tabi natin dun yung mga takos ng Ito mga pa, hindi pa na linisan. Inaayos lang po ako sandali, guys. Ayan. Naglalaba ako kaya maingay yung washing machine. Ayan, guys, okay na. Naayos ko na. So, tuloy po natin yung ginagawa po natin. Ayan. Daming gawain sa araw na ito. Nakalinis na ako sa baba. Bukas sa taas. Tapos, meron pa kaming bisita. Ayan. Ayan, guys. Dami po. Ito po palong yung mint, oh. Meron pa dito yung yung thyme. Saka yung rocka, yung coriander, mayroon pa, oh. Tingnan nyo, oh. Ibibilad ko kasi ito kaya bumili na ako ng Pag ito naman ay natuyo ay konti lang. Hindi kasi ako bumibili sa sa supermarket ng mga dry mint. Ako ang gumagawa talaga.
Alisin ko muna itong mga pinag-anuhin ko ng cauliflower, saka yung radish. Ayan. Saka yung parsley. Nauna na yung ibang mga gulay na hindi ko pa buhugasan kasi pag hugasan ko na itong mga leaves, masisira ka agad. Itong mint pwede kong hugasan kasi yung iba i-dry ko naman para mabilad na sa araw. Ayan, guys. Alisin ko muna yung iba. Naglalaba na naghihimay. Ay, Diyos ko ninyo. Yan, naingay po yung washing machine namin, guys. Pasensya na. Gusto kong magkape sana. Kaya hindi ko tinatapon yung mga ganito kasi ginagawa kong pangbilad ng mga iba-ibang grapes, mga ganon. Gulay. Ako natapos na akong nagbilad pa ng mga rosemary. Nag-dry ko na. Ilang araw lang ito yung na talaga dry na guys. Yan. Pagod ako sa araw na ito. Kaya nag-silent flight ako kanina, guys. Kasi hindi naman ako pwedeng makaupo sa harap ng camera. So, silent na lang habang naglilinis ako sa baba. Ang ingay ng washing machine. May kuryente kasi sa amin kaya naglaba ako. Damit ng alaga. Tapos na rin i-fix yung mga bintana sa mga pintuan dito. So, kahapon, dinner-cleaning din ako lahat ng mga glass na linis ko na. Ngayong araw naman, sa baba ako naglinis. Bukas naman, sa taas ako maglinis. At may pakain pa ako. Ayan. Yan po ang update ko sa araw na ito. Ayan. Iba-ibang klaseng mga gulay. Tapos na yung labahan ko. May mag-tit-tit-tit-tit-tit-tit. Ganon na. Dati-dati pag nagla-live ako, may nag-chat sa akin ng mga kaibigan kong vlogger. Sis, hindi na taon yung monetization mo. Sabi, sayang. So, tinuran niya ako. Ngayon alam ko na. Thank you, sis. Angela Vlog. Kaagap TV. Thank you. Mamaya na ako magsampay. Tapusin ko muna itong mint. Tapos magsampay ako at itutuloy ko yung ibang mga dahon. Kanina kasi namasyal kami guys dito sa kabundukan.
Itong alaga ko kasama ko sa kayong caretaker namin. Pinasyal na kami doon sa katastasan pa ng bundok. Kasi ano naman dito, nakakaboring kung wala kang ginagawa talaga. Pero next month may mga tao dito sa bahay. Kaya hindi na ako makapag-live. Hindi na ako makasumba dahil kahit sa sulok pumunta, may mga tao na next month ang birthday party ng alaga ko. Tapos ang birthday niya pero sa August ang celebration niya ng birthday niya. Diyan din sa sa garden. Ayan. Kaya laging yung mga kamay ko, walang yan ang kamay ng OFW. Nakagaya ko. Yung iba magaganda ang mga kamay nila. Okay lang naman para makita ng mga tao kung gaano ako ka-hardworking. Ayan. So kanina sana ako tatakbo. Sabi naman nila na maaga kaming maglilibot sa taas ng bundok. So hindi ako nakatakbo. Nahirapan na akong magtakbo kasi pakyat itong sa amin. Kailangan talagang mag-stop ka. Pero pagbalik mo, ay nako, pabulusok ka na talaga kahit na ayaw mong tumakbo, talagang mapapatakbo ka, pababa na. Naka 3 hours ako kanina sa silent live ko. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta. Kasi ito pag hindi ko na hinimay ito, masisira hanggang bukas. Kasi may basang-basa ito oh. Tapusin ko lang itong magsampay muna. Then, itutuloy ko yung ibang, ito ang tawag dito sa amin, rocka. Arangula sa English yata ito. Ito namang coriander, kasi gagawa pa ako ng pilapil, din ang gusto nila sa yung mga bisita. Kasi ang mga bisita namin guys, ay galing New York. So, gusto nila ng pagkain ng Lebanese. Kahit wala akong viewers, okay lang. Mag-live pa rin. Kung may susuporta, salamat. Kung wala, okay lang.
Gagawa po tayo ng salad na patus. Masarap po yun, guys. Yung salad na yun. Shout out po sa lahat. Yan. Para pagkatapos kong magsampay, magpainit na ako ng tubig, at ako'y magkakape habang naghihimay ako. Kasi parang hindi ko naubos yung kasi yung pagkain ko kanina. Kala ko mabuubos ko yung pinost ko pa naman sa Facebook. ako kasi hindi ako nagda-diet, guys. Pero ang ko lang kasi, pagtanghali lang kumakain ako ng kanin. Sa gabi hindi ako kumakain. Pero pag hindi ako kumain ng kanin sa tanghali, kakain ako ng kanin sa gabi. Yan. Yan. Malapit na matapos tong mint. Yung kasing cauliflower, guys, i-boil ko yun ng half cook lang. Tapos ilagay ko sa oven. I-boil ko yun lagyan ko ng asin saka cumin powder. Tapos pag nailagay ko na sa oven at naluto na, ang sausawan ko nila ay... Hello, Sis Juan! Hello! Ang sauce ng cauliflower na lulutuin ko ay tarator ang tawag dito. Yung sesame yun eh. Tahini. Tapos yung tahini, lagyan mo ng lemon, tubig, saka pinitpit na bawang. Para masarap na pag sausawan nila sa grilled na cauliflower. Maraming salamat sa iyo, Sis Juan. Busy na naman ako. Ay, nako. Yan. Masarap po ito, guys, na i-boil mo sa kainumin mo. Yun, maganda. Ako kaya kong inumin ito na boiled. Pero mas masarap paglagyan ko ng gatas. Gano'n.
matapos sa mint. Tapos magsampay muna ako and then magpakulo ng tubig. Tapos isunod ko na yung ibang mga dahon. Dahil marami pang mga dahon na dapat kong linisin. Kahit na hindi ko mahugasan muna kasi very sensitive ang mga ganito. Pag hugasan mo na, ay lalong masisira. Lalo na't hindi mo na-dry na masyado. Meron kong hinahanap. May kulang yata. Tingnan ko nga. Nandito pala sa ref. Nakala ko nakalimutan kung iuwi yung videos. Pagkagawa kasi ng patos, sis, kasi nung nag-chat sa akin yung kaibigan kong vlogger din, si Sis Angela, si Kaagap TV. Sabi niya, sis, bakit walang harang yung mo, yung live mo, sayang din, sabi niya. Sabi ko, saan ako pupunta, paano ang gagawin ko? Sabi niya sa akin ay, punta ka doon sa Chrome. So, ayun, pag umpisa ko ng live, pumunta na ako sa isa kong cellphone doon sa Chrome at inayos ko, tinuruan niya ako, sis. Marami kasi akong preparation, gagawa pa ako ng onion tart. Nakahanda naman yung yung ginawa kong homemade tart, yung dough sa tart. Pero hindi ko pa naigisa yung mga sibuyas. Lagyan ko ng cream fresh. Ayan. Ito na yung mint. Ibabad ko lang kasi ito. Ibibilad ko ito kaya pwede ko lang hugasan. Naghuhugas ng bin, iniwan ko na naman. Hello sis, Tita Galis! Thank you, thank you! Busy ako sa mga naghihimay ako ng mga vegetable. Ayan, ito. Agen, iji, agarami na iti salad nga, puro bulong. Tinaga na dito, patus. Adati salamat Tita Gali. Pang salad adati bisita mi ngamin nga umay nga tatanga ko na matuloy da no bigat no saan no Domingo nya mo man kanya gas ng kwala ta dayto yon. Lichos. Ti kuana dayto nga lichos. Kun roka. Bantay. Dahil coriander ilaw ko di falafel. Siyempre, di ba Kuwait tayan mo? Di falafel nga, sakti agarami kami homemade. Kanda ito diyan ko nga kayat ni nga, kuha nga natin. Ngalog.
Kan dahito di ko ajay naganan zapper ko nani dito eh. Bantay tayang ko tatta. So nga ne, kakaiwara dito ayang ko tatta aduti. Puro bulbulong. Nalpas ko di caulifloweran nga ikabil ko di oven di di ilambong ko ti hapkok. Dati tihang ko nga kaya ne. Yung ko na ay imas. Makapadpada sa ngarod ni nga ikil nat isaw-saw bugoong kan kamatis. Yan nagalarato tayo ni ang apisin. Pangasinanak. Ay ta Marlene, siya mo lang di jay. Pangasinanak ading. Nam. Bill freezer? Yung sa Ni May 17 kin ni Maylin, may sama lang din. Uy, naimas ti patos lang dahil lang tango nga kaya niya. Ay, to, kay kaya dan niya. Ngam di quite, nag-work kami di quite idi. Niamong ko kay na ngusin na ang kasta rito kastin eh. Ngalog. Di kayong kubalot nga kagkado ang agsumsumba kay kaya nakastoy. Ha? Asawa? Apay taga-ano ka mat? Taga-ano ka ading? Iti Pilipinas? Ay han! Ajay kakwa! Ajay ta among ko! Nga kagkado di bantay! Tapos ni among ko! Ang ko nga asawa ajay, di awawir ko! Tapos ni among ko di suti at kami bantay! Ada trabahador di nga itong amin. Panggasinana mo, panggasinana din. Ni stepmother ko, Ilocos ngam napana mi jayandan nga masungat ti Ilocos di jayanda hangko amuno niya tinagan na ta manula mga 19, 20 ti tawong ko ide. Adati anak ko din na panakon. Imbag kinya maading takwaan na nga to ti kwa mo na monetize kan sa ije kwan, ije Facebook. Sa kampay hanak pa na monetize. Ajay pa engagement ti nababakan niya. So nga upload ang mga upload ijay Ngumaw-ngawa dito tahap mga gis-steady may lang nangalat ti danong di trabahador. Kagagapo na nakikape. Di karuban may. Pinainom ko ti juicean. Isu tag birthday data no, nalpas birthday na di July 20. Ngam adati big party na no kuano August 19 kuna naman. Ay, awan mo
itakwait kastamat, ora kanya mi Libanon. Adi, gayong kung to, nagnato pa ito, engagement nan Kada kung kunang ako mabaling ka request ti monetization mo kini Meta, kung kunada mo. Basta ag-live ba, malatay dyan So magkay man ka makikita, dati-dati ay ading makikita kang kanay ni Facebook. Ang ka nga makikita dyan. No, apagring ko ti bigat. Ay, bayadam di jay. Kukunada nga rin nga na makawid ka dyan Pilipinas, o kilang tagdi ka ruba mi ding. Kukuha, nagsasaho dun. Di 2 days ko lang anti ko. $100 kunana. Ngam hanga 30 pa kakuha na dyan yung StreamYard. StreamYard sa ajay. Did ay ads ko na kumadya dati ads na nga ilaang. Uri kanya magkuha lang ta ti YouTube, uri no kwa. No nya nga oras ti pinag-live ko awan ti kwa. Ti naganan ti oras na nga talaga kanya tanong ko ako maditi wifi mi nakapsot. Bumaba mo ti trabaho dito so nga i-silent ko no di ba ilamlamon ko ti cellphone ko. Diyan ti tawan ako sir-siri pagtra dati gate na dito bantay. Mangog mo no dati umunod dita gate. So di jay nakalaybak ta habang nililinis sa jay baba. Ang kumo nga masango ti agtugoy di sango. Wing kas di nga road na kwamot. Ang mga unay nga napik sa ti views na di tagayayam ng siyempre maya mo lahat talaga ikukuha na mo. Kasi di mo ti upload na adumot ti views na di jay ang kas na kanya talaga nga siya ka mismo ti video dito ni kalkal ding mamanok gargar din pagalak iti kalkalunay nagaduwa mi dati pagalak kami dati kalkalunay ne urag to nga garden ne dati pagalak ti kalkalunay idi bimaba kami jay kwa ijay berot ay na nagtakol nga supot ta inikan da jay asawa ti caretaker me nagdarakkel ang kalkalunay nga kasta ni gadarakkel nga kayo na inayaban na ka makikita na ang apan di garden ti karkaruba kuna na ko hamming tagsid si dada magkasjay kalkalunay handa ka nga masidaanin alamon kuna na kat may sa palangga na nga kalkalunay kinurta-kurta bun kumutton. Hindi ka ba't nagigagayam ko amin ng ijayan berutan ako naragsa damot Sila dapat na kalkalunay ko tukan sa luyot. No sa luyot, ado tayo ko ito siyempre mulukiyi. Okay kanya da mo amudaray ta mulukiyi. Ngam no di kulitis nga kunada dito kalkalunay handa mo. No kaso nga nga bulbulong nagbaybayag. Kasi mo lang yung tabuli. Yung tabuli mat kamatis lang kan parsley, di ba dunis. Ngam di lang iwaam man tagbabasitan. Ay ito yung mat. Pamlang dito eh. Sige ding, okay lang din. Salamat din nga, salamat sa tambay dito sa channel ko din. Thank you. Ingat ka lang din.
Salamat, partner! Salamat, partner Perse! Yan, dami kong trabaho. Naghihimay ako ng mga dahon-dahon. Ito yung iwan ko kung anong tawag sa Tagalog ito. Sa amin ay ngalog. Pinapakain namin sa baboy. Pero taong kumakain dito. Ayan. Para sa salad nila ito, partner. May bisita ako, ewan ko kung bukas. Kaya nag-prepare na ako. Ewan ko ba kung anong tawag, pero nasa Pinas to eh. Hindi namin inuulam, pinapakain sa baboy lang sa amin ng ganito. Ayan. Pero salad nila ito. Yung ganyan ang ano niya Yan. Marami pa dito. Yan. Ito naman yung roka. Lahat ito pang salad. Pag mimixing ko ito Ayan. Tapos na tayo dito sa isa. Yan ka muna dyan. Ang susunod naman ay yung roka. Ayan. Ito naman, aranggula ito. Yan. Yung iba, kinakain nilang ganito, pero ito, imimix ko sa salad. Puro dahon. Lagyan mo ng pipino, lagyan mo ng kamatis. Okay, thank you, partner. Matutulog ka na naman siguro, Ako nga gusto kong magkape. Mayroon pa akong isasampay. Tapos na akong maglaba dahil kuryente. Kasi hindi na kami mag-uon ng hot water. Meron na kaming solar. Kasi kailan pa nila nilagay yung solar para sa hot water, hindi gumana kasi second hand ang binili. So kahapon, kasi hindi pa gumagana, ayun, pinalitan din ng bago. Kaninang umaga, naglinis ako sa bahay ng amo ko, sa baba. Kaya nag-silent live lang ako. Pagkatapos ko doon, hindi pa ako tapos doon, umakyat ako dito, pinakain ko yung alaga ko at kumain din ako. Nang matapos akong kumain, ayun, punta ako dun sa tindahan, bumili ng mga gulay na ganito. Kasi iba naman yung gulay na nakuha ko sa garden kahapon. Yan.
Malapit na matapos itong aranggola, yung roka. Meron pang coriander saka thyme, za'atar, saka kusbura. Ayan, tapos na yung roka. Ito na naman, thyme. Ito, mas mahirap kasi mas maliliit sila. Oh. Magpainit lang ako ng tubig para sa kape. Hello! Hello, friend! Hello, thanks for coming and watching. Thanks for joining me in my live. Thank you for your support. Have a blessed day to my dear friend. Thank you for your support. Nice to meet you here, friend.
Ang daming naka-live. Sis Joanne. Titignan ko lang yung pinapakulo kong tubig para sa kape ko. Ayan, magtitimpla lang tayo ng kape. Ayan, timpla-timpla lang ng kape. Asan na yung tasa ko? It's not mine. Ayan, titimpla lang ako ng kape ko. Ayan. Ayan. Coffee time. Coffee time. Ayan, kape-kape po tayo. Kulang yung tubig. Mahilig po akong magkape, guys. Ayan. Ayan, guys, kape po tayo. Habang tayo naghihimay, nakasampay na ako ng nilabhan ko. Nagpailaw ako pero ano,
Maliwanag pa. Ayan. Ganito ang buhay dito sa bundok. Ayan. Ayan. Itong gustong-gusto nilang salad dito sa kayong tampuli. Gagawa po ako ng falafel, gagawa ko ng onion tart, sa kayong cauliflower na ilagay ko sa oven. Ayan. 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 Meron pang coriander. Yung coriander kasi guys, ay hindi po dito pa salad. Ang coriander po ay hindi nilalagay sa salad na ganito. Parsley lang po. So ito ay ilalagay ko sa falafel. Ang ingredients po ng falafel guys ay parsley, coriander, onions, garlic, black pepper, salt, cumin powder. Ayan. Onion sa garlic, ano. Tapos, yung chickpeas na dry. Ako nakababad na eh. Ibinabad ko na. Ibabad nyo ng magdamag kung gusto nyo rin ng uh, 2 nights. For example, lulutuin mo sa linggo. Pwede mo na rin ibabad na guys para siya, lumambot. Tapos pag na-mix mo na lahat sa sa food processor, yung mga yung sinabi kong ingredients with the chickpeas na na ibabad. Yung coarse lang ang niya, hindi very fine na ang pagka niya. Pagka ba yung gusto kong sabihin, pag i-blend mo siya ba. Tapos may hulmaan ako dito ng ng falafel.
Papakita ko sa inyo guys. Ito po yung dried na chickpeas, ibinabad ko na po. At ito po yung hulmaan ko para sa falafel. Ayan guys. Ayan guys. Stop muna ako. Magsawsaw muna ako sa sa kape. Itong toasted. Ayan, may toasted dito pero na crack na na durog-durog. Ayan. Dito sa bundok hindi po kami gumagamit ng AC. Meron kaming electric fan na solar. So kape po tayo guys. At tutuloy ko ito. Dinudum ako guys. Hello sis Juan. Kape tayo. Nag-start muna ako sa paghihimay. Magkape muna ako. Ginutom ako. Kape-kape. Ang favorite ko sa kape talaga. Ito kasi ay dinner ko na. Ito na kasi ang dinner ko, kape.
Sis Joanna, ang gusto mong ituturo ko sa'yo? Paggawa ng salad o paggawa ng falafel. Shout out! Ang sarap humigop ng mainit na kape. Mahilig kasi ako sa kape. Kahit mainit, nagkakape pa rin ako. Pag ano nga pala, gagawa ko ng pandesal para may merienda. Ang kinakain ko toasted. I miss you! Please, Ariel, send me in WhatsApp. I miss you, friend. Come and drink Nescafe. If I am there in our building, I want to call you to drink Nescafe for me. I miss you too. Really, I miss you too. When I cannot see you now in Facebook, look my work, see, I want to make patus. I have my madam, her sister came from New York with her husband and her son with and the wife of his son. They are in Beirut. Before I go up to the mountain, because we go down only for one day, had a Mr. Birthday, Mish Maun. I cook until midnight. I cook until midnight. In the other day, we go up to the mountain. I cook smandar, I boiled this mandar, I boiled kusa, I prepare rice and lentil, this dardara. I cannot go down now because you know Mr. here, he's screaming there, he doesn't want to stay there because it's very hot. No karaba, mafi karaba, until he's screaming.
Because if he want to put the AC, it will shut off. Really. Send me message in Facebook, okay, in Messenger, and send me also in WhatsApp, okay? Okay, Ariette? Still, I didn't finish my work, look. I want to make, here, they are coming for dinner, but not for tonight. I want to make patush. I want to make tart de oignon. I want to make falafel. I want to make arnabit belforan. Yeah. I cleaned the house of my madam also today. I cleaned our house here yesterday. General cleaning, they removed the window, the doors, and they fix now. They return, so I clean it all over here in the house. Today, I clean it down. Tomorrow, I will clean it up. Here in this villa, I clean all. Look. I cook also, I cook lasan. I put in the freezer. I want to make biscuit. I want to make a ginger biscuit. Yeah, see? The other Filipina there, only she go and clean to the two house there and the other house, cleaning, but not cooking. Me, I cook. I go down to Beirut for one day. I go quickly to the house of my madam sister. I put bed sheet. When I finish put the bed sheet and I organize her things because she came from New York, I go to buy, this in Basta, in ANF. I go by walking. I bought the stick for the hammam, when you put the curtain at the birthday for the hammam, I go and buy in Basta. They don't have any spinach, so madam told me go and buy. And then the next day, my madam wants to come to our house to eat. I cook. I cook for the house, our house in Beirut. I cook in my madam house, tomato sauce, and I grate the onion, and kasbara also I clean. Okay? And the sister of my madam, I go and buy also batik ahmar, watermelon, in Baydun. See? I buy kubos, I buy kusa. In one day, night I start, I did lubi bizeg kemen. For two houses, I give food. I cook big tanjera like this. I give to the old woman I'm giving in Karma Saitun. I give to my madam. I give to myself because he's going to his work. I give to her sister, my madam's sister, they came from New York. I give also too much food also. I give also the Filipino in the house and I took also here. See? Mapihadan mitli ana. I'm tired but I make Zumba also here. I run also. See? You did not watch me in my YouTube. I upload, I'm running. Because this one is our challenge, our leader in our group, all over in the world, this. So I show to them that I can run. See? Yalla, you will watch and you will laugh there. I run. I take video. And also I make a Zumba. I wear short. I have a upload also that I'm wearing a skirt. Oh. See? Running. Oh. I want to run here. I'm walking. I'm biking. I do Zumba. Oh. But the problem here is very hard. The mountain is like this, going up like this. If I will run, it's very hard for me. I need to stop for how many times I stop. And then I go up again and run. But when I go down, I go home to our house like this, going down. So, shway, you will fall.
So you finished now your house? Finished now working? Or still somebody is working your house? I like Nescafe, really. Yaret, I'm in Beirut and we will drink together. If somebody will renovate the house, too much work after. Here, didn't paint yet, but we need to paint, but all the doors and window, two also cash and glass. They remove everything. And then they burnish and burnish and burnish after they put it here. Go up and down the workers. Go up and down. I cannot clean. I cook. It's better for me. I cook. Yeah. Yarit, never mind. If maybe one month more I stay here, then I will go down. If I will go down, I will make Filipino the dessert like puto and we will drink with Nescafe. Okay? I miss you too. Even my friends told me, we miss you. Yani me. Because Sunday, if I'm there, my friends are coming, they don't like to go the off. They don't like to go daura. They want to stay with me in the house. I cook and we eat together. Hala, ayan. Shout out. Shout out po sa lahat. Thank you, thank you. Thank you for watching. Thank you for the support. God bless us all. Ayan. Ito na lang, coriander. Ilan na lang ang ano dito. Ayan. Ngayon isusupot ko tig isa ito. Tapos yung coriander sa isang sulupin din. Kasi hindi pa pwedeng hugasan, maaga pa. Ayan. Tapos itong bread na ito, iprito ko ito. Ayan. Ikakat ko ng malilit na square. Sorry, doon pala.
Ayan. Kaya gustong-gusto ko ng mga bata dito sa mga kapitbahay namin. Binibigyan ko sila ng mga biskwit, mga ano, popcorn. Ngayon ang gagawin ko pagkatapos ko nito, gagawa ako ng crepe. Yung bang parang hot cake para ibigay ko sa kanila. Wala na akong oras gumawa ng biskwit. Bukas na lang. Gawa ko ng ginger biscuit. Ayan. Ayan. Ayan guys, isupot-supot natin. Kasi bawat isang klase, isang supot, ganyan. Maaga pa kasi eh. Or yung isa sayang. Ito po yung rocka. Ito pong rocka na ito, pwede rin isahog sa sa munggo. Pero hindi ako bumibili ng munggo kasi mahal ang munggo. Matitikman ko na lang ang munggo pag ako ay uuwi. So ang ginagawa ko ay yung lintil. Pero masarap talaga pag munggo talaga. Ayan, sinusupot-supot ko talaga. Ayan. Ayan. Yung na lang, yung coriander at tapos na tayo sa mga vegetable. Hindi na po makagawa ngayon ng onion top. Bukas na ulit, kasama yung biscuit. Ayan. So, nahimay ko na dyan. Na lang coriander na. Hello sis! Salamat at bumalik ka na naman sis Joanne. Di pa ako tapos. Pabalik-balik ka na sa akin. Di pa ako tapos sis. Naubos ko na rin yung kape ko oh. Biyernes ngayon, wala kayong trabaho ngayon, araw, dyan? Di ba, Biyernes ang ang off dyan? Ito ay coriander naman. Iba naman yung parsley. Ito naman yung parsley. Ang coriander ay mas mabango kaysa parsley. Sa parsley, hindi mo maamoy na may bango. Ito mabango. Ayan. So, ilalagay ko sa falafel.
Hindi naman, ano, hindi naman dahon-dahon, basta ganyan na lang, o basta maalis yung tangkay nito. Yan. Yan. Kasi kahit na ganito kalaki, ilagay ko dun sa food processor, mai-blend din ito, magiging pino rin kasama yung hummus, yung chickpeas. Ayan. Mas madali pag ganito lang kasi. Yan. At pagkatapos nito ay ilagay ko na sa supo, silopin. Ilagay ko na sa refrigerator. Mag-slice naman ako ng bread para ready to fry. Ayan. Yan. Ganyan lang, oh. Ayan. Marami itong, ano, isang bundle na nabili ko ngayon. Isang bundle lang ito. Pero marami. Ayan. Ayan. Marami pa, marami pa. Ayan. Sis Joan, ano, dapat, ano rin, tatakbo ka rin.
Ayan, ayan. Marami pa, oh. Ayan. Ayan, ayan. 6:20 na dito, pero ang taas pa ng araw. Ay nako, mainit na mainit pa. Sa Beirut daw sobrang init. Yung kaibigan ko daw, hindi daw siya nakakatulong magdamag kasi walang kuryente rin sa kanila magdamag. Yan. Ito po yung coriander. Coriander, coriander. Ayan, ayan na. Ayan guys. Shout out po sa lahat. Maraming salamat po sa mga nag-tune in. Maraming salamat. Mahigit isang oras ko nang naghihimay. Kasi ilang klaseng ano ito kasi gulay. Tapos nagsampay pa ako. Tapos nagkapi pa ako.
malapit na, malapit na. Malapit ko na matapos ito. Malapit na talaga, malapit na. Malapit nang mag 2 hours din. Ay, nako. Ayan. Ayan. Ganyan. Ganyan lang po, ganyan lang po. Hindi pa ako natapos. Ayan. Prepare pa ako ng pagkain ng alaga ko mamaya. Dinner na naman niya. Ito ang buhay ko lagi dito sa bundok. Ayan. Hindi na matapos-tapos ang paghihimay ko. Ayan. O kasi ayaw kong tapon kagad yung mga ano, kung pwede pa. Kinukuha ko pa kahit na ano, maliliit na siya. Kung maganda naman. Hindi ko tinatapon kasi ito po ay ano, ito pong coriander na ito, hihimayin natin ng kahit na ganito kaliliit. Then, dihugasan na. Pag nahugasan na, na-dry na siya, slice lang po natin ng pino. Slice po lang po natin ng pino para sa gaya ng tabulo, kaya yung sibuyas na pag magluto ka sa abroad. Kasi sa atin, pag mag-slice tayo ng sibuyas sa Pilipinas, malalaki, di ba? Pero dito kasi maliliit. Slice mo lang ng maliliit nun. Tapos magpitpit ka ng bawang. Pag napitpit mo na yung bawang, i-mix mo itong na-slice mo na coriander. So magiging ano siya, pinong-pino na siya. Then magluto ka ng pasta. Any pasta, spaghetti or penne, kung anong gusto mong pasta. Tapos pag naluto na yung pasta, yung napitpit mong coriander na may bawang, lagyan mo ng olive oil at saka asin. Yun, ganun ang gawin nyo lang. Lagyan nyo lang yung napitpit na coriander saka bawang ng asin at saka olive oil. Tapos, pag naluto na yung pasta, yun ang pang-sauce nyo. Masarap, guys. Masarap talaga. Very simple na sauce yun, pero masarap talaga. So, sana'y matry nyo yung coriander na may bawang, tapos pitpitin. Tapos, pag napitpit, lagyan ng olive oil, asin. Kung gusto nyo rin lagyan ng paminta, pwede rin. Napakasarap po. Sinasabi ko na sa inyo, gustong-gusto kong kumain ng spaghetti na ganun lang ang sauce. Kasi hindi nakakaumay yun. Tapos na. Malapit na matapos ito. Meron pa akong
i-ano, ikakat na kubos. Ayan. Tingnan niyo kung paano ako nagtitiis sa mga kahit na maliliit na hindi ko tinatapon, guys. Ako yung taong ganito na habang may nakikita pa ako kahit na maliliit na ganyan, hindi ko tinatapon talaga. Mahal lang ang pagbili ko dito. Hindi ko naman pera pero iniisip ko rin yung mga ano. Eh, pwede mo namang anuhin pa, oh. Ayan. Hello, Kabsat, Angie. Salamat, Kabsat. Tatayag pa lang dito, inihanap pa nga nalpas. Agim himayak tibulbulong. Shout out, shout out. Agarami nagti kwati salad nga patus kunada dito, patus nagan na. Ura ka sa patus. Dahito ito't coriander, ilaw po dya filafil nga aramida. Nangiyupura kon iti chickpeas, dahil hummus. Tanong bigat ti rabi no saan Domingo ti bigat, iso ti pinangbilin ko, ikatikas na. Tatay pa lang agim-email na gado. Time. Lalawot datoy, was delicious, cucumber kan, kamatis. Kasto tilok ko, salad. Tapos, inimay kung tano, nawaya ti, dito yun, dito yung coriander, mangalak dito'y parsley ti basit ng coriander, ay dito'y parsley nga basit kan coriander paglao ko. Ilaw ko yung chickpeas, ang marami dati filafil. Ngamin ka nabisita ni nga agaputi Amerika, kapsat ni among ko. Kanya ay anak na nga asawa na, upat da. Gimatang ti cauliflower, ihapkok ko, nung maihapkok, nga i-boiled. Ikambalit ti danong na di paglambungan iti cumin powder, cumin abing strainer. No awan ti danom nan, ikabil mo iti oven. I-grill mo ijay. Naimas kabsat. Iti sus na dijay, iti sus na ngay kakwa. Darator ko nada. Ato pagamtilak ko ni gisalat ko, green radish kabsat, kakasta. At piniti ginakatang ko lemon, cauliflower. Kastoy na chickpeas datoy, hummus kunada. Inyupor ko, dry daytoy. Ikat tagaytoy, ikat iti bawang, sibuyas, coriander nga leaves, kun parsley nga leaves. Tapos, ikatasin na pamintana, kun cumin na powder na, ikabi ko yung food processor. Tapos, nung dahito iyupor ko, madipay lang dati, kaya pupor ko, so nga dapat nabigat mo sa Domingo, iti pang-blend mo dahito, tanulumo ng pie. Tapos, nisus na, ay ito yun, diyan mo, data magkatsaw din ito na tahini. At yung tahini, ikabil mo timalokong, nga dyan naunag. Tapos, ikam tumuno na nga danom. Danom pa ilaang inganap, ano ngay, kasi mix mo. Tapos no, kasla medyo creamin, ikam iti lemon juice kan asin. Ajilaang kan ikam tipit-pit nga bawang. Iso pagsawsawan iti grill nga cauliflower na imas. Haan nga imprito nga cauliflower no dikat grill, ikabi mo dyan oven. Tapos si tarator na. So nga nagarami kat iti sus nga tarator ko nada kabsat. Sausawan iti cauliflower kon sausawan ti filafil. Ata.
Namin kaya agapuda ti New York di ito so ti kaya nga makan ko ti Libanis nga makan. Kat ne nakasagana mo ti pang tart kon. Onion tart aramidak pie kan agarami kat ti biscuit nga ginger biscuit no bigat. So ato ti trabaho. Ato ti trabaho. Tatangal daw naglinis sa balay na among ko baba. Hindi kalman nag-general cleaning at ti balay mi ta. Naisalpak da amin nga tawa kan ruangan. So, nilinis ko ang amin nun. Amin nga glass. Tatay, sa runod naman dyan nga ito, nadaman tin fix dan, ija man tinarugitan, ngam, awat oras ko, ija pilang babatatta. Hindi ka naman dito balay ni. Tatta dita baba. At dyan nga ito, nabigat tumot, ija tipang linis ko. Sakbay ko nga isagana da gitoy. Uri di biskuit no bigat ko nga ikon di biskuit namin ko baka late ko ngamin eh. Ang saganak petikan hindi ako awir ko. Ikatakira ito mga bugok pag-iima sa agislay sakbay tikwa iti naganan bread. Bugok pie. Buko-buko. Nakabuko ako. Iti ingredients na mag-tart ko. Ay, naimas di dyan. Naimas di dyan nga, no, dati bisitang kabsat dita. Ikabin mo yung uban di dyan. Naimas. Onion tart di dyan. Kumit iti doong nga tart ko dito, isa tagar-aramid. Ay, ito yun, paglutwak to iti tart, di onion tart. Tabi ko ito di tart nga naramid ko. Kasta-kasta dita. Tapos, agdisaag iti sibuyas. Di kwa, sibuyas. Sakot kan ti mushroom na. Ikat iti cinnamon powder kan nutmeg powder. Ikat ti asin paminta. Tapos no na kwan naganan nagisan ham nga pakpak sa tanda jay kapsat. No nagisamon inikam ti mushroom. Dajay nga nakalata nga mushroom na impis lang di ba dati na impisan nga na slice-slicean. Adi ti ilao. Di kwan, kumanan. Isit aside mo ajay, nung nakabi mo dyan tutuyon, ikabi mo ito pa di dyan, agkwa kamot, mix ka iti cream fresh. Cream fresh ko namin dito yung cream ko namin dito Pilipinas. Kasi yun eh. Ikamtot iklog kan cheese. Ajay, sa amon to so tibakin toppings to dito yun. Ajay. So, dimang toppings na sa among tabi yung oven ay na 100% kaya darata.Ag-slice at pa dito ita, dati ko daan nga kubos min ka hangkong imbal lang, tamayat taymot, isulangan ng ti kwan, iti slice it lang ng tanong ngay mayat ko ti aura na trato nga nasikil to nga napintas nga ibrito. Naimas kaya rato kay kayan ko. Nung natidaan to mga dami ko papadaw ko ta na ibabate pakanda ti manok ka no. Basta lang. Basta lang. Dapat hiwalay da. Kasi dyan. Basta. Basta lang. No, ipritom dati ko naimas kaya. Nga alunuson. Dagi di gumagatang iti isda. Tiri restaurant kas dyan kan dagi siya.
At pasuro na kasto nga in prito ngam triangle nga darakkel. So nga kayo agbalbalang ti kubos yun na kasto iprito yan nagimas nga alunusan. Nagpudo ba dito bantay na po. So nga madamdaman to yung inanak maka Nurabi so pinagdibos ko langan ng derdiretso ako nga maturugan. Nagputot mat. Kami tatay palang bigat nga libad nga libad. Nagaduti trabaho. Nagtugtugaw ako mahan ang aglingat. Ay apo. Waan. So, narigat ti para luto. Naganan. Ado ti trabaho na ti kusina. Kumalangar nagluto ti trabaho na mud all around. Aglinis, agpalansa, aglaba. Hindi ko napagay magarami na paganti panpit di ubing. At ubing tumaduwad at ubing di baba nga may isa. Ubing nga babae dyan at caretaker mi. No kada duma amo na mapanagay garita sumursurutan no kada gatanga magpiman. No duma na di kami garden nga duwa kita mi digay kalding. So may kastoy kon tanubigan na kirsangan nagbay ay prito. Ni habang nagpriprito ti kastoy, isubsubo mga umununa. Agarami dagpay kumaiti patatas, di patatas iji oven. Tanuhangin nga na mantika, ikabil yung oven, half cook mo lang di jay, imar nga pagburot na ikatumon. Tapos amo slice and iti cubes, ikabil mo lang yung oven, ili. Di na bugol-bugol nga sili na nagimas. Tikas jay. Namin di nagarami at tifilake. May dito inikirap sa naamong ko nagaputi Amerika. May binisita ti balay na. Gusto nga nagluto at tifilapil. Ay napapal mga Bueno, ukilaan kapsat, ukilaan. Papel nga papel ti pinapil mo di ka di asawa nga doktoran. So di ko na may mura man ang dato tanaimas ko na kapandamangal daw terwar. Kaya mapandamangan terwar, papel mga papel na gudok kinan namot nga filapilan. So nga iramida man surat ano maraman na mo di anak da nga nagkaputi New York matlaan. At least yaramid ko nalinis. Oh. Pagkikita kami naglalako ti katas di ka gamandaratan at ini gamanda nga sa balin dapat nagbugbugo gamanda mo di nga gamit sa sandwich. Win kapsat, agi nga tak lang dito yung problema kanyak tamong anal ng tibagay salamat salamat kapsat.
Ayan. O, di natapos na rin. So, hayaan muna natin ito, guys. Magdamag. Yan. Ano kaya? Dadagdagan ko pa kaya? Kasi ang sarap talaga ito na isusubo. Mahilig ako. Alam ko na. Dadagdagan ko pero hindi ko pala ilalagay sa... Hindi ko ipiprito yung iba. Ang gagawin ko kasi ito ay ilagay ko sa oven para maging grill siya. Yung walang mantika. Kasi magluluto pala ako ng muluki ng alaga ko. Yun pala ang lulutuin ko para bukas na kainin pala niya. So, kailangan kong maglabas ng manok. O kasi may ulam pa na konti dyan na yung adubong pakpak. Hindi naman nag-uulam ng alaga ko ng adobong pakpak. Pag prito, okay lang. Kaya silagay mo sa oven yung pakpak na may coriander. Oh, solve na solve. Kahit yung mga drumstick, guys. Ilagay nyo sa oven, lagyan nyo ng coriander pag maluto-luto na. Napakasarap po. Napakasarap talaga. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-tune in. Ayan, ilang oras ko na dito sa kusina. Di pa rin ako natatapos. Yan, may araw na walang bisita, may araw na may bisita. So, kailangan talagang kumilos. Pag wala na naman sila, sumba-sumba. Itong alaga ko kasi naglalakad lang yan sa umaga rin. Pag tinamad, ayaw niyang maglakad din. Tapos may time yan 1 hour yan. Pero walang 1 hour yan, babalik na dito sa bahay. Dati nagpo-push up din, ngayon hindi na nagpo-push up. So, okay na ito. Yan. I-grill ko yung iba. Yung iba, iprito. Kasi iprito ko para sa patus. I-grill ko para sa muluki. Ayan. Para matapos na ako dito. So ito, maganda kasi pag ganito muna, hindi natin ilalagay sa supot para maging dry na dry siya. Para pag iprito mo, crispy talaga siya. Talagang ganyan ang ano niya. Kasi pag iprito na muna ito, tapos yung mag-crack-crumple na ganyan. Pero pag dry na siya, ilagay mo ito, tingnan mo. Ganito ang itsura talaga. Alam ko lahat, Alam ko kasi, wala namang wala namang, yan. So, yung kasi maghapon ang araw dyan Gamitin ko po sa sa onion tart ko. Bumili kasi ako ng bagong bread. Ngayon ito ay pang grill lang. Ito po yung duko para sa sa pang-tart. Ginawa ko po ito kagabi. Wala pong walang yeast, walang baking powder. Ano lang po ang nilagay ko, butter, milk, salt, yun lang, saka tubig, ganun. Ito yung, ang
Ang tawag kasi namin dito ay creme fresh. Pero creme sa atin, di ba? Yan. Pero marami ito. Yung ano, pag mixing ko yung ano, bukas papakita ko yung ano, pag mimix yung itlog saka itong creme fresh, lagyan ko ng, kasi una, di maggisa ka ng sibuyas, pero yung sibuyas wag natin gagawing brown siya. Yung translucent, yung bang lumambot lang, dapat talaga yung kulay ganun lang. Tapos pag ano na, pag maupo muna ako, chismis mo, marites na naman. Di maggisa ka doon Lagyan mo ng butter yung ano, kasi butter naman karamihan yung ano, para masarap. Lagyan mo yung kaserola ng butter. Tapos yung in-slice mong ano, sibuyas, yung parang pag-slice sa atin. Di ba sa atin pag may slice tayo ganun? Dito kasi pag nagluluto ka yung maliliit na cubes. Pero itong recipe na ito na onion tart ay mahaba guys sa atin. So, i-ano mo lang yun. Igisa-gisa mo dun sa palayok. Then pag mano na siya, malambot na siya, pero yung ano niya, yung itsura niya, yung translucent pa rin. So, i-add mo yung ano, di ba yung may nakalatang mga ano, may nakalatang mushroom. Yung mushroom na nakalatay, mayroong ano, 3 klase. Sabihin ko sa inyo na 3 klase. Yung isa, na-slice siya ng buo siya, buo na mushroom. Yung isa ay kalahati. Oh. So, bale, 3 ang alam kong klase ng nakalata. So, ang ginagawa ko, ang kinukuha ko yung ano, yung talagang pinaka, ano, manipis na yung mga slice. Alisin ko yung tubig. So, doon ko i-mimix yung ano, yung sibuyas, then lagyan mo ng cinnamon powder, saka yung nutmeg powder, ano ba yun? Yung paminta, black pepper or white pepper, kung anong gusto nyo. Tapos asin. Pwede rin yung lagyan ng ano, yung i-grind na lang ninyo yung paminta, pwede rin powder. Tapos ihalo-halo lang. Tapos i-keep aside. Ayun. Mag-mix. Pero ilagay mo muna ito sa yung dough, ilagay dito sa ano. Kasi 2 klase ng ganito po. May maliit pero ito mas malaki. So, choose ko lang ito kasi 5 sila. 5. So, bali ito magiging 8 ang ano nito eh. Kung yung maliit, ang liit naman. Tapos mag-mix ka ng cream fresh, yung creme, lagyan mo rin ng itlog. Ayun. Kaya masarap yan pag ano, lagyan mo rin ng toppings na grated cheese. So, yun ang isa kong recipe. Ito naman Ito na yung mga ano para sa salad ko Yan. Ang dami mga ano. Wala pa dito ang kamatis sa cucumber at ito po yung ayan, radish. Slicein din natin ng maninipis dito guys. Nakabili rin ako ng lemon. Ayan. Squeeze ko na lang bukas. Tapos ito na yung ganda no? Half boiled lang po ito guys. Tapos ilagay na natin sa oven. So inilagay ko lang dyan kasi i-akyat ko mamaya. Mas maganda yung rip nila sa taas. Mas ano, mas maganda, mas malamig doon. Yan. Patutuloy. Pag dry na yung, di ba talagang ganyan yung haba ng ano niya, dahon. Pag may pang dry ako, pakita ko sa inyo.
pang dry ko. Yan. Lahat po ng mga vegetable na hinimay ko, pag naubasan ko na, dito po nilalagay para maging dry sila. Yan. Ganyan lang naman, oh. Oh. Ayan guys, so tingnan nyo yung kamay ko, oh. Sobrang ano, oh, tingnan nyo. Talagang hardworking tong kamay ko talaga, oh. Ganyan lang, ikot-ikot, ikot-ikot, at ikot-ikot. Tapos yung tubig nandito na. O, nandito lang daming tubig ko. Nakikita nyo? Yan. Gusto ko yung i-dry ko talaga masyado para ano. Ayan. Ikot na naman. Ikot, ikot, at ikot. Ikot, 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 ikot. Ayan na. Yung mga kamay ko dahil sa paghimay ko, ayaw pong magsuot kaloka. O, wala lang tubig na marami. So ito, ilalagay natin sa ano, sa i-dry natin. Ayan. Punasan kasi dito ito eh. Ano yung tugasan ko. So, ganito oh. Pag may mga ano to, ginagamit nila ito sa pag may... Pero itong mga ibang mga ano, vegetable, hindi ko muna i-dry kasi hindi pa naman gagamitin. Mas maganda yung pag yung araw na ano, magluto ka ay maggawa ka ng salad, doon mo pala ay ihugasan. Ito, hinugasan ko lang kasi pang dry talaga siya para maging powder siya. Yan. Over. Hindi na ako matapos-tapos dito sa ano, sa mesa. Diyos ko, Lord. Yan. Ayan. Ilabas ko na ang pagkain ng alaga ko. Yan. Ayan guys. So ito, para maging guys. At pwede nang i-ano, ganyan ang mangyayari oh. Yan, powder na. Ako ang gumagawa ng ganito, hindi ako bumibili sa ano paligid, sa ano sa supermarket o ano na gawa na. Kasi may nabibili talagang dry na talaga. Pero ako kasi, ito ako talagang gumagawa. Yung abogado ayaw niyang bumili sa supermarket. Gusto niya yung ako ang gumagawa. Ayun. Alisita. Ayan. So ako naman guys, ngayon ay kukuha ko ng ilalagay ko sa salad. Ayan. Para sa salad. Kinukuha ko kasi yung malalaki. Ayan.
Tapos babalutin ko para hindi masira. Kasi kahit na makikita mong may mga ano dito, may mga yung black-black na, walang problema yan. Huwag yung tapon, gawin na lang yung powder. Yan, may ganyan o. Pwede pa yan. Yan. Masarap ang patus pag maraming mint. Ang tawag dito ay nana. Nana. Masarap din sa labne. Yung parang yogurt na pinapalaman sa tinapay na kubos. Lagyan mo ng labne, lagyan mo ng freshman, lagyan mo ng zatter. Ayan, lagyan mo ng olive oil at saka asin. I-roll mo, kainin, masarap. Dami ko ng kwento. Para naman kung nasisira ng ulo, wala naman kong kausap. Oh my God. Ganito lang talagang buhay. Tumawa naman tayo paminsan-minsan. Huwag na lang, ang dami nang problema. Tapos, di ka pa maging masaya. Anong mangyayari? Diba? Kaya ako, kahit na may mga problema, tuloy-tuloy lang ang laban, ang hamon ng buhay. Ayan. Tinitingnan ko kasi yung magaganda para sa salad ko. Ayan. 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 Maka 3 hours lang ako sa live ko. Ayan, i-close ko na rin kasi medyo ang alam ko yung cellphone ko ay ano na, bad. 2 beses akong nag-live, isang silent live, saka ngayon, itong live ko na ito. Minsan kasi yung signal namin, kahit may wifi kami, hindi talaga gumagana. May araw nagagana. O ngayon nakisama. Sabi niya siguro makisama ako ngayon, bukas hindi. Ay nako. Walang pa, dagdagan ko pa yung yung mint ko. Masarap ito, take note mga guys. I-bold lang ninyo at inumin, masarap. Yung hindi naglalagay ng asukal, huwag nyo nang lagay ng asukal. Yung naglalagay ng asukal, lagyan nyo ng konti. Ayan. Dito sa Lebanon, maraming klase ng iniinom nilang mga dahon-dahon. Meron akong, pag nandito sila, meron dyan sa baba, meron akong kinukuha dyan na ibinubul ko pa after ng dinner nila, iniinom nila. Yung bang pangpatunaw daw, gano'n. Kaya pampasarap ng tulog, ewan. Ako naman, hindi naman masarap ang tulog ko. Hindi ako nakatutulog ng gabi-gabi. Ayan. Siguro okay na to. Meron kasi akong nakuha sa garden din na ganito. Kaya lang, maliliit. Pang na yun ng alaga ko rin. Pag mag-sandwich. Ayan. Oh. So guys, ito ilagay ko mamaya sa labas. So ito ang gagawin natin, ganyan lang. Huwag ko munang ilagay sa labas, bukas na lang. Dito muna sa loob. Ayan. Ayan. Kasi ito, ma-absorb pa niya yung tubig. Ayan. So ganyan. Tapos, lagyan ko na lang ng parang di mabuksan. Ayan. So ganyan lang guys. Ayan. Mayroon na rin akong dito kasi may na-dry na rin ako na rosemary. Yung rosemary guys ay marami dito yung niya, puno niya. Malilit lang naman, mababa lang. Ayun ang ginawa ko, kumuha rin ako doon. Naka-dry siya. Ewan ko kung nandito o nasa baba.
Maraming garapon kasi yun eh. Wala. Nasa baba pala guys. Nasa baba. Nasa baba yung isang garapon na ganyan o ang napadry ko. Pero mayroon pa ako naman dito oh. Ito rosemary. Pag nagluluto ako ng manok, ito nilalagay ko. Rosemary, itong rosemary, nilalagyan ko ng ah, laurel. Ayun. Saka ito. Ayan. Pag pinutol mo yan, ganyan kahaba yung mga ano niya. Malilit lang yan, parang tinik lang ito ko. Na-dry ko. So marami akong stock doon. Pag may time din ako, kukuha ko dyan sa baba, i-dry ko rin para dito rin. Kasi konti lang ito eh. Lalo na't pag marami akong lulutuin at nandito silang lahat. Marami akong nilalagay para yung tamis. Okay yung chicken fillet, pwede mong lagyan dito. Bago mo, ang chicken fillet, di ba, maka ito, bawang. Yun. Tapos i-marinate mo, then i-prito-prito mo na lang. Masarap. Promise. Ayan. May pinadala ko sa Pilipinas na ganito eh. Kasi pag nandun ako ay pili kong magamit. Yan. So ngayon guys, ito, magpapainit ako ng pagkain ng alaga ko. Magpapainit muna ako ng bread. Yan. Tapos yung pastalan niya. So, tamang-tama. Ito kasi ng harina, i-ano ko rin eh. Ito kasi sa bundok. Pag bumili ka ng mga harina, ng mga bigas, yung takal-takal lang, doon naman sa amin sa Beirut, puro nakapak na nabibili doon sa supermarket. Dito, mga tindahan lang kasi, so ito, 1 kilong harina. Then yung bigas, yung bumili ng kalahating kilo, 1 kilo, pwede. Kahit yung mga lintil, yung bang beans na dried, mga chickpeas na dried, pwede. Pwede lahat. Puro takal-takal. Asukal, pwede kang bumili ng kalahating kilo. Ayan. Yung burgol, pwede ka rin bumili. Oh. Tingi-tingi lang dito. Dito po sa bundok, wala pong supermarket, walang mall, walang pharmacy, walang mga Western Union, mga ganon. Wala. Ito talaga ay village talaga dito. Nagkalat na ako dito sa mesa na naman. Ano ko lang itong i-grill ko. Ganito ang gusto ng alaga ko. Yung mga bread na ganito, i-grill mo lang, kakainin niya. Ayan. Dinner sa lunch niya. I-grill ko lang sa palay ito guys. Pinahinaan ko lang para hindi masunog. Yan, unto-unto ko na lang itong ano niya, makainin. So, kukunin ko yung, ano, yung
Pinaglalagyan ko ng harina. Guys, may papakita lang ako sa inyo. Ito oh. Ito po ang pangalan dito ay The Best. Sorry. Pero sa English nito ay mulas. Mulas. Ito ang gagawin kong panghalo ko na mulas ay para sa atin na pulitipot. Sa Ilocano is pulitipot. Sa amin, pulitipot ang pangalan nito. Lagyan mo lang tahini, saka ito paghaluin mo, sausaw mo yung kubos. Ang sarap. Sarap talaga. Ayan. Kaya tinatago ko ito kasi nga, pag gumagawa lang ako ng ginger biscuit, dapat meron ako nito. Wala naman ako. Ito naman kasi ay, hindi ko nabili, matagal ko nang nabili. At konti na lang oh. Yan. Yung biscuit kasi na gagawin ko, mayroong cinnamon powder, mayroon ding ginger powder yon. Yan. Lagyan ng itlog na isa. Pero walang butter yon. Cooking oil. So bukas mapapakita ko naman kasi ibibideo ko na naman yon. So hintayin na lang ninyo na magagawa ko bukas yung onion tart saka yung ginger biscuit. Ito namang patos pwede ko namang i-video pag ano na. Ay, nakakaloka talaga. So, ito na lang kasi gagawa ko ng konting pancake para sa mga bata. Nakakaawa naman. Kuha ko ng konti. Bukas hindi ko na minimili. Kaya bumili ako ng harina guys para sa biskuit. Lagyan pala ng bicarbonate soda rin. Yung bicarbonate soda or baking soda. Yan. Gagawa ako kasi bibigyan ko rin yung alaga ko. Kasi ang alaga ko parang batang maliit yan. Baka makita niya mamaya ito, gusto rin niya. So, gagawa ako para sa kanilang lahat na bata matanda. Kunin ko lang yung ako ay wala nang measure.
Naubos na. May baking powder pa pala yung yung ginger biscuit ko. Ayan. Bigyan ko lang ng konti. Halo-halo lang na para pag masilog yung mga bata, bigyan ko sila. Ayan. Tapos lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Tapos yung itlog patingin na lang. Ayan. Ganyan lang guys. Dito kasi hindi ko na mini-measure. Ayan. Ako naman mayroon akong gagawin. Yung agar-agar ko. Di ko na naasikaso. Agar-agar. Pero kung agar-agar dito kasi, lagyan ko ng gatas, asukal. Andyan yata yung bata. Kasamang tatay nagdidilig sila. Minsan kasi hindi nila nakikita yung bata, umakyat dito. Kung nandito lang ako na makita ko siya kaagad, okay lang. Kailan yun, ipinaban ng kapatid niya, talagang kinargal kasi ayaw niya umuwi. Binigyan ko siya ng pagkain niya kasi sa kabiskuit na paupo, inom siya ng Diyos. Itong pasaway na kapatid naman niya, inuwi siya. Hindi gusto niya dito. Kasi ayaw niyang magbantay ba. Silipid ko nga. Tapos pag magluto na ako, baba ko ito, bigyan ko rin yung alaga ko kasi iiyak yun pag hindi ko binigyan. Pag gumawa ko ng popcorn, binibigyan ko rin yung alaga ko. Gusto ko kasi yung parang may tubig-tubig siya para masarap, yung malambot. Yan. Tignan nyo guys, ang ganda na ng texture nito. Lagyan ko ito ng para hindi siya mag-move. So ngayon, ako ng ganito. Nandyan yung bata. Khaled! Khaled! Shay Mahon? Pasti ka
po, oh, grilled bread. Ito ang kakainin ng alaga ko ngayong gabi. Ngayon painit ko lang yung pasta niya. Habang nagluluto ko na, na yung olive oil niya. Lagyan ko siya ng olive oil. Yan. Yan. Ayan guys, doon ako para makita niyo ako doon. Ayan guys. Ngayon, maglagay na tayo na ano, ayan. Magawa tayo ng pancake para sa mga bata. Habang nagluluto, naghuhugas din. Lagyan ko ng kulay yung ano. Ay, nahulog ka na. Nahulog na nga. Gawa ko ng pizza kahit na konti pa. Para sa linggo. Kasi siya nakakalat ako dito guys. Yan. Ay, masarap ito guys. Itong pasta na ito. Nilagyan ko ng pizza sauce. Tapos lagyan natin ng ano pang para ano ay manghang hot sauce ito. Makapasok na pasta. Ay, baliktad na rin natin yung bread natin. Yan po guys, to. Yan. Alam ko matutuwa ang mga bata. Nagagawa na ako ng isang matatapos na. So pagtapos kong pakain ng alaga ko, bababa ako muna bago ako maligo. Doon ako mag-distribute ng mga pancake nila. May 3 bata kasi. Nahulog daw itong sampay ko. Pwede rin natin lagyan ng strawberry. O kaya chocolate, diba?
mangkok. Kasi, lalagyan ko ng mantika. Wala kasi akong brush dito ng ano. Yung sa berot lang meron. Lagyan ko ng mantika ito para pag ilagay ko yung crepe mixture. Yan. Para dito na yung mantika. Ayan guys. Nandito kasi ang mga bagoong sa kapadas ko eh. Ayan, luto na. Luto na. Marami pong kalat dito pa dahil nandito ang momos, nandito ang ayan guys. Ayan. Tapos nandito ang lagyan sa lid natin. Dalawang ganito lang ang bawat salang. Ayan. Ngayon, ganyan natin. Alam mo mga sasarap pala ang mga bata. Takpan ko rin yan. Mas kahit ako gusto na ang pagluluto, banana Q, kamuti Q. Ang gusto ko yung ano yung kamuting kahoy yung ginagadgad pa si prito mo. Ang sarap nun. Puto, kutsinta, pastillas, pulburon. Yan po ang expert sa akin guys. Kasi bago ako pumunta dito sa Lebanon, nung na-stroke ang asawa ko, yun ang hanap buhay ko kasi. Nung malit yung anak ko, yung bunso ko, kinder pa lang siya noon. Ay, hindi na pala siya kinder. Grade 1 yata. Grade 1. Ay, hindi kinder. So, binabantayan ko ang anak ko noon. Yung anak kong bunso. So, sabi ng principal namin, kasi marami kaming nanay na nagbabantay ng mga anak. Sabi niya, habang nagbabantay kayo dyan, bibigyan ko kayo ng gagawin nyo. So, tumawag siya ng isang parang chef. Ang anak ko na ko yun, nagawa kami ng ano, mayroon kaming, ilang kaming mga nanay. So, lahat natutunan ko doon. Kaya nung maaga pa lang, madaling araw, nagluluto na ako ng puto sa kaputsinta para i-deliver ko dun sa school ng anak ko. Gumagawa ko ng estindi, gumagawa ko ng pastillas sa kapulbon din. Yun ang mga kasama nung dinideliver ko. Umaga dinideliver ko na sa school. Tapos sa hapon, babalikan ko para yung mga bayad. At diretso na naman ako bibili. So, masaya ang mga anak ko noon na malilit sila. Dahil ako ay nagumagawa ng mga ganong paninda. Nakakakain pa sila noon na may mga merienda sila. Tapos, ganun nga nangyari sa papa nila nung may stroke ang asawa ko. Kailangan ko silang iwan. Kasi kahit na nagtitinda na ako, lahat, mga banana Q, mga turon, mga lumpia, talagang nagtinda ako lahat-lahat. Pero kulang pa rin dahil sa gamot ng asawa ko noon. Imalilit pa ang mga anak ko. So, kailangan ko silang iwan pumunta dito sa Lebanon. Dahil nga sa hirap ng buhay. So, sa awa ng Diyos, ang asawa ko ay naka-recover naman. Pero alam niyo naman yung mga na-stroke, yung kalahating katawan ay nagagalaw yung kalahati niya at hindi na siya makapagsalita. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Ayan, may pangatlo na itong niluluto ko guys. Ayan. Alam ko magugustuhan ng mga bata to. Bata, matanda. Ayan.
yung chickpeas na dry. Ayan. Ito po yung chickpeas na dry. Nilagay ko na dito kasi kalahati lang ang gagawin kong falafel. So mayroon na lang 6 minutes na bago ko ma-reach yung 3 hours na live ko. Pero kukumplituhin ko muna yung 3 hours mga kapatid. Kumakain kasi yung alaga ko dito ay 8. Yan. So habang hindi pa siya makakain, dadalhin ko muna yung mga bata dyan. Sisilipin ko lang mga bata. Ayun, nandun yung mga bata doon, saka pati yung alaga ko nandun. Ano ko muna ito, para tigdadalawa sila. Ang ganda. Magiging masaya ang mga bata at matanda. Kasi yung alaga ko, kakain din ng crab. Gustong-gusto niya yan. Yan. Ay, nako. Ang sarap talaga guys ito. Ganito ako pag gumagawa dahil alam ko na yung mga eksaktong measurement ko. Hindi ko tinitignan na sa recipe book, sa recipe notebook ko. Talagang nasa isip ko na. Pakita ko sa inyo guys, oh. Ayan. Nakaapat na po tayo. Ayan guys. Nakaapat na po tayo. Ayan. Ang tagaluto. Ayan. Ilan na ito para ko. Isa, dalawa, 1, 2, 3, 4, 5. Nagagawa na po tayo ng 5 guys, oh. Ayan. Kasi guys, pag gumagawa ko ng ganito sa alaga ko, ilalagyan ko ng jam. Yan. Ito po ay pwede rin kung, pero huwag niyong lalagyan ng asukal guys.
Bibigyan ko kayo ng tips. Pag gumawa kayo ng crepe, huwag niyong lagyan ng asukal. Yung asin lang. Pero ang gagawin niyo dyan guys, yung di ba na circle na yan. Lagyan niyo lang ng ano ng ni-slice din na ano na spinach. Lagyan din ng mushroom. And then i-roll po natin, ilagay po natin sa Pyrex. Di naka-roll yan. Tapos gagawa po tayo ng white sauce. Naku, ang sarap. Vegetarian po yan. Ayan guys. Ayan. Marami na tayo nagawa, pati ako. Gusto ko nang kumain rin. Ayan. Nasaan na yung mga pinggan natin? Lagyan natin yung mga bata. Si Shaima, dalawa. Si Shaima. Si Jad. Si Jad sa kasirani. Yan. Ay, naku, parang marami sana kung lulutuin kaya lang. Gagawin kasi ako ng biskuit. Kulangin ako sa flour. Kung may extra ulit ako, gagawin ulit ako. Ayan. Marami akong hugasan. Titignan ko yung time pag 8 o'clock na. Wala pa. At pag magluto pa tayo nito, take note guys, dapat non-stick. Non-stick na frying pan. Ayan. Kasi nilagyan ko lang ng, grinas ko lang ng ano, ng oil. Yung ano lang. Kasi nahati ko na yung para sa mga bata. Dalawa sila, o tatlo silang bata kasi. Tatlo silang mga batang chikiting. Yan. Birthday ng isang bata kasi, titignan ko ulit sila. Asan na ba? Ayan. Siguro mga 3
tatlo na lang guys. At yan po ay matatapos na. Wala, gusto ko rin itong pasta guys. Masarap po. Tikman ko nga. Ito kasarap. Matutuwa yung alaga ko. So, ito para sa magkapatid, dalawa sila. Yung isang bata dyan, dalawa rin. O, tapos para sa alaga ko kasi ano, alam ko na gusto rin na. Yan, sa amin na rin ito ng alaga ko. Ayan. Ito siguro sunog guys. Ay, hindi naman. Hindi naman guys. Hindi sunog. Ano alaga ko na dyan. Ayan. Wala yung last. Yan. Dami kong hugasan. Kung anong ginagawa ko. At mga bata dito. Ayan. Bata, makanda. So, sa alaga ko guys, oh. Tapos ito yung mga bata sa baba, oh. Yung magkapatid sa kayong anak ng caretaker namin. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pag-tune in nyo sa akin, sa pagsama nyo sa akin habang ako ay nagmamarites. Maraming salamat po. Good night everyone. Thank you for watching. Bye! Ay, siya pala, bago po ako magpaalam, please support my channel, May 17 Ilocana po. Maraming salamat po. At ang aming team leader na si Sir Rowell Lipat, please support at paki-subscribe nyo at paki-panood ang kanyang mga videos at paki-share na rin po. Lipat. Bye!